Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, gagawa po tayo ng isang napakasarap na mousse cake. Tayo po ay hindi gagamit ng egg, hindi tayo mag-i-steam, hindi din tayo mag-oven, at hindi din tayo magbe-bake. Sobrang dali lang nito. Kaya tara! Ang una nating gagawin ay maglalagay ng 1 cup of crushed grahams at 1/4 cup ng melted butter sa isang bowl at ihahalo lang natin ito ng maayos. Itong mixture na ito ang magiging first layer ng ating cake. Kaya pagkatapos natin itong ihalo ng mabuti, ay kukunin na natin ang ating cake pan at ibabrush ito ng melted butter. At ngayon naman ay maglalagay na tayo ng baking paper sa ating baking pan. Ganyan lang. Tapos magbabrush ulit tayo ng melted butter dito para hindi din dumikit dito yung ating first layer. So pagkatapos nun, ilalagay na natin yung mixture ng crushed grahams at melted butter. At papantay-pantayin lang siya. At pagkatapos pantayin, ay ilalagay na natin sa ref para medyo tumigas siya. At habang naka-refrigerate itong first layer natin, mag-whip na tayo ng cream para sa ating second layer. So, gumamit po tayo dito ng 3/4 cup ng whipped cream. At i-whip lang natin siya ng maayos hanggang sa maging foamy na siya, gaya nito. So guys, yung pag-whip ng ating cream ay umaabot ng 5 minutes. Kaya dapat matyaga tayo sa pag-whip para maging foamy talaga siya. At pagkatapos na nga natin dito, ihanda na natin yung 1 cup ng dark chocolate sa isang bowl at lagyan siya ng 1/4 cup ng whipped cream at imemelt natin siya sa ibabaw ng mainit na tubig. Then next, maglagay na tayo ng 1/2 tablespoon ng jelly powder, plain lang siya, at 2 tablespoons ng mainit na tubig at i-mix lang natin siya ng maayos. Pagkatapos ay ilagay na natin siya sa ating chocolate na flavor. I-mix lang siya ng maayos. Ayan, parang ganito. At pagkatapos natin siyang i-mix dito sa isang bowl, ilalagay na natin siya sa ating whipped cream na na-whip natin kanina. Ihalo na natin yung first half sa ating whipped cream at i-whip siya. And then yung second half naman and whip ulit para mas mahalo siya ng maayos. Gaya nito. And then pagkatapos natin siyang ihalo, ilabas na natin yung ating first layer at ilalagay na itong ating second layer, which is yung chocolate flavor. So ayan, ilagay lang natin siya. At papatagin ulit para mas maganda yung itsura niya. Ayan. Pagkatapos ay itap-tap rin natin. Ang next layer naman natin ay coffee flavor. So, ang kailangan lang natin, 1/2 tablespoon ng coffee powder, 1/4 tablespoon ng jelly powder, at 1/3 cup ng hot water. So, gawin lang natin siyang solution at ilalagay din natin siya sa whipped cream. And i-whip natin ng maayos. So, itong whipped cream natin dito guys is 3/4 cup din at winip na din natin siya ng 5 minutes para maging foamy.
So, ayan, ihalo lang natin siya ng maayos. Pagkatapos ay ilalagay na natin siya sa taas ng ating choco flavor. Ibubuhos lang natin siya ng ganito. Pagkatapos ay papatagin at itap-tap na rin. And ang last flavor naman natin ay yung vanilla. So, nag-whip na ulit tayo ng whipped cream. So, 5 minutes ulit yon at nilagyan na natin ng 1 tablespoon ng vanilla flavor. At i-whip lang ulit natin para mas maging foamy pa siya. At guys, siguraduhin medyo matigas na yung ating coffee flavor bago natin ilagay yung ating vanilla flavor para hindi sila maghalo. So, pagkatapos nun ay ilagay na natin siya sa rep at hayaan lang doon ng 24 hours or maybe 8 hours okay na din. And ngayon, tapos na nga natin siyang i-ref. Kaya tatanggalin na natin siya sa ating cake pan. So, dahan-dahan lang sa pagtanggal para malagyan na natin siya ng toppings. So, ayan. Okay na siya. Matigas na siya. Kaya lalagyan na natin ng toppings. So, ang ilalagay natin dito guys ay melted dark chocolate din. At sa icing naman ay coffee flavor. So, lalagyan lang natin siya ng parang dripping effect sa may gilid-gilid para mas maganda siyang tingnan. So, mag-iingat lang para mas maganda yung kalabasan niya. Para hindi siya ma-over sa chocolate flavor guys, kaya sa gilid lang namin nilagyan. Kasi chocolate flavor na lang din yung nasa pinakaibabaw niya. Itong nilalagay pala naming dripping effect na chocolate, yung mixture nito is dark chocolate na may oil siya. Minalt lang namin ng maayos. So, ayan. Palibutan lang natin siya. At maglalagay na tayo ng icing, pero practice muna. Ayan, okay na siya. So, ganyan lang yung paglagay natin ng icing. So, coffee flavor din siya guys, kaya ganyan yung kulay niya. Ayan. First time ko po gumawa ng ganito, kaya hindi pa po siya gaano kaganda. So, parang kulang po itong 8 lang na nilagay namin, kaya dinagdagan na lang namin sa gitna-gitna din. Para mas dumami naman yung icing niya. At mas magandang tignan. And guys, para sa icing din pala, mag-upload din kami ng video kung paano namin ito ginawa. So, para malaman din ninyo kung ano yung mga kailangan para dito. And yung last step dito ay maglalagay na tayo ng powdered dark chocolate sa taas niya para mas gumanda pa siya at mas sumarap pa. Ayan, so tapos na nga natin yung ating mousse cake. So, kapag tapos nyo nang magawa lahat ng steps, guys, ibalik nyo na lang siya sa ref para mas tumigas pa yung icing niya. So, ayan na nga siya. Thank you so much sa panonood at happy birthday ulit sa aking mama. Bye!